back here in Wake Up Ilocos, and it's now time for our Words of Wisdom. So, Delmar, ano bang ating wow for today? Yes. There are two sides to every story. If you're not willing to listen to both sides, don't be so quick to make your judgment or what you heard. Ayan. Yes, oo. Alam mo itong words of wisdom natin is ma-apply din natin sa work natin every time we make decisions. Yes, pag nakaka-encounter tayo ng mga problema. Halimbawa, on my part, sa work ko sa A1 as executive and as a branch sales trainer, I handle kasi yung mga managers at mga tao namin, mga FDs natin. So, pag may nagre-raise ng mga issues or concerns, I make it to a point na I listen to both sides. Kasi pag isang party lang or isang side lang yung pinapakinggan mo, you will never make the best decision para malutas yung problema. Yes, exactly. Diba? And of course, to practice fairness then, you have to be fair. Exactly. You have to listen to both sides. Kasi you will never be able to give your judgment ng maayos if you're only listening to one side of the story. So, you have to kunyari, like for example, if you've encountered a problem with like, or meron kang na-encounter na problema with someone, or siguro if yung kaibigan mo mismo, parang kailangan, syempre, you have to sit down and talk about it and then listen muna. Listen before reacting. Kasi if you do one side, pag one-sided ka lang kasi, parang incomplete siya. Hindi siya kompleto. Tama. Alam mo yun? At saka, nakapag-cause din yan ng misunderstanding or conflicts. Oo, yes. Nakakasakit ka rin ng damdamin ko minsan, yeah. diba? So, kaya dapat talaga, pakinggan mo muna ang both sides kasi syempre, hindi naman natin alam kung ano yung talagang totoong sinasaloob din ng isang tao. Parang sabi nila, you do not need to jump into a conclusion agad. Kailangan you gather data, you gather information on what really happened. Yes. Kung ano yung nag-cause ng problema. Actually, ako din, pag nagkakaproblema ako, ganun ang ginagawa ko. Inaalam ko muna. Exactly. Before I jump into something or not really conclude kasi hindi masyadong okay pag nagko-conclude ka. Just listen. And then, depende na rin yun if you're going to talk to the person or talk about it. Yun. Because it's important that you listen first before sa kahit sa anong aspeto, there's always what we call the protocol, the right process. Yes. Work man yan, problema man yan, or kahit ano man kahit personal man yan, dapat ganun pa rin. Complete process pa rin siya. Alright. And before we go, we would like to thank our sponsors. Siyempre, marami tayong mga acknowledgements ngayon. Of course, maraming salamat po kay Governor Luis Chavez Singson, sa Partas, sa Chicabon, kay Ms. Rosel Tabios and Baluarte. And of course, we would like to thank also Juliet Bueno. Yan, ang ating nag-live act. Napakagaling. And also to J.Ann. Thank you so much, J.Ann. Maraming salamat. Siya napaganda sa'yo, partner. Yes, and Klong. Maraming salamat din. Ayan, of course. And of course, huwag po ninyong kalimutang i-add ito sa Facebook, of course, ang personal account, or hindi personal account, ang official account ng Core TV. And this is www.facebook.com/CoreTV10. So, pwede nyo na kaming ka-Facebook. So, kung meron kayong mga katanungan, may mga comments kayo, suggestions para sa ikagaganda ng programa, iwan lang po ninyo ang inyong comment or mag-send kayo ng message sa ating Facebook page. Exactly. If you wanna know what's latest for about Core TV, about the host, and about our director, lahat kung gusto nila makakuha ng updates, may mga pictures, mga photos na ina-upload dyan regularly. So, kung gusto niyo makibalita, sige na, i-add na po ninyo or i-like ninyo ang Facebook page ng Core TV. Core TV 10. Okay, yan. So, magpapasalamat na tayo, Kuya Del. Unahin ko na. Okay, maraming salamat po kay Kuya Al ng Hair VA para sa aking hair color. Naku, napaka Barbie blonde. Talagang blonde na siya, na talagang super blonde. Maraming mga nagkagusto rin, pero I think I'm gonna darken this sooner. Kasi I think partner, sinali ka niya sa competition. Yes, actually, it's for Inowa, the newest hair color service of L'Oreal. So, kung gusto po ninyo na magpakulay, itry po ninyo yung latest na innovation sa hair coloring, and that's Inowa. Ang Inowa is ammonia-free. So, maganda yon kasi naaalagaan niya yung hair mo. Kaya, ako din actually medyo nabugbog na sa kaka-hair color, pero hindi siya naging ganun ka-dry. Actually, hindi siya fairness. Hindi, nag-dry naman siya konting-konti lang dahil sa mga previous hair colors. Pero ngayon, medyo hindi naman masyado because of the Inowa hair color. So, what is good thing about that Inowa color? Inowa
hair color, at least yung mga iba kasi, di ba, natatapangan masyado sa ammonia. The ammonia will destroy the shaft of your hair. So, at least yung Inoa, hindi niya masyadong sisirain yun because it's ammonia-free. And yung mga colors niya, napaka-vibrant talaga. Earth colors. So, for those women out there, or kahit mga lalaki na fan ng earth colors, itry nyo na dahil ngayon naman din usong-uso ang hair color. So, subukan ninyo. At mag-drop by kayo sa Hair VA. Hair VA Salon is located at JTC Mall, Balaling, Bantay, Ilocos Sur. Hanapin nyo lang, mag-inquire kayo kay Kuya Alan Alvarina. And maraming salamat din syempre kay Jayan and kay Klong for styling us today. Maraming salamat. And alam mo ba, ang swerte-swerte ko dahil maraming nagmamahal sa akin. O, hindi na lang ikaw ang maraming nagmamahal ngayon. Pati na rin ako marami na nagmamahal sa akin. Yun nga, aside from, of course, si Kuya Al ng Hair VA, maraming salamat din kay Miss Tata of Tupperware Brands for giving me the BB cream that I used in one of my episodes. Yung episode ko, yung Korean inspired. Sassy look. Yes, that's the BB cream from Color Collection or Tupperware Brands. So kung gusto niyo bumili, maghanap lang kayo ng Tupperware. Talagang inaano ko rin Oo, maghanap kayo ng mga dealer ng Tupperware Brands. Pwede ninyong makita yung mga products nila diyan. And maraming salamat din sa Island Souvenirs for giving me that shirt, that very cute shirt na talagang sobrang nagustuhan ko. Hinanap pa talaga nila ako para ibigay yon. Maraming salamat po sa Island Souvenirs. Para nakakadalawa ka na sa Island Souvenir, no? Yes! Papakilig talaga. Oo nga. Bigyan niyo daw po ang aking napakagwapong partner. Ganun. Actually, hindi ko naman hiningi yun. Naggulat na lang ako, talagang hinahanap nila ako. Ma'am, nasan ka na? Napakabait naman ng Island. Napakabait talaga. Tsaka kung gusto ninyo, puntahan po ninyo, check ninyo. Nasa Crisologo Street ang kanilang shop. That's the Island Souvenirs stall. Doon lang po sa, parang first block ng Crisologo Street. I'll try to visit that one of these days. Yes, ang gaganda ng mga shirt. Napaka-comfy and napaka-stylish talaga. And I would also like to thank Derma First Facial and Body Center and Belinda Arde for my skincare. Maraming salamat sa binigay niyang sunblock. Nagbigay siya ng 1 year's supply of sunblock. Ganun. Hindi, binigyan niya ako ng sunblock talaga, tsaka binigyan niya ako ng shirt. Nakakatuwa naman. Dami yung sponsors, Dami nga eh. Ito, sandali. Derma First Facial and Body Center is located at 2nd floor Galleria de Vigan, corner Florentino Street, Vigan City, sa taas ng Greenwich. So, you may contact their numbers at 0926-660-9777 and 0933-662-5528. Marami po silang services, facial, massage, hands and foot treatment, body scrub, hair removal, spa package, kiddies spa, meron pa. Sauna and shower, others, at incredibly very low prices talaga. Affordable talaga. May service na sila na singbaba ng 100 pesos. Wow. 'Di ba? At wala pa yata akong nakikitang, dalawang services lang dito ang more than 1,000 sa dinami-dami ng services nila. So, puntahan nyo na po yan. And of course, I would like to say hi to Manang Rika of Nagsangalan na laging nanonood sa amin. According to Jayan, pinapanood daw niya ang Wake Up Ilocos. Maraming salamat po, Manang Rika. Yes. Maraming salamat kay Dr. Joy Lazaro. At sino pa bang nakalimutan kong pasalamatan? Wala na ba? I hope wala na. Kung meron man ako nakalimutan, greet ko na sa susunod na episode. So, yan po ang aking mga thank yous. Ikaw naman, Del. Now, it's my turn. Yes. Alright, I'd like to say hi to my family, of course. My mom, my brother, my sisters. Dito pala yung aking camera. Hello sa aking mama, sa aking brothers and sisters who are watching always Wake Up Ilocos, sa lahat ng mga relatives ko. Happy birthday to my auntie Endring. Yan, happy birthday, auntie. Blowout naman dyan. Hindi ko pa natikman ang blowout, man. And of course, speaking of birthday, happy birthday also to Delon. Yan, one of the members ng Happy Feet. Happy birthday, brother. And of course, gusto ko rin hello kay Sir Danilo Palakpak of Laboratory School ng UNP. Lagi daw sila nanonood ng kapatid ng Wake Up Ilocos. And sa family niya, of course. Lahat ng mga faculty and students of Laboratory Schools, CBAA, Sir Monching, lahat na kayo dyan. Hindi ko na sila ma-mention lahat. Sa buong UNP, hello po sa inyong lahat kasi nanonood sila lagi. And sino pa ba? Happy Fit Club members, Happy Fit family ko, hello sa inyong lahat. Sino pa ba? Relatives ko. And to my Avon family, Lawag, Candon, and Vegan. Hello sa mga Avon ladies natin out there, sa mga franchise dealers and franchise managers of Avon. Hello and thank you for watching. At sa aking boss na napakaganda at napakabait, si Miss Hasmin Karanay. Hello boss. Eto na. Nanonood kasi siya kasi doon sa pinag-stayan niya.
meron silang tutok sila sa Core TV. That's why nung dumaan daw siya doon, nakita niya ako. Kaya, nandito pala si Delmar. So hi. Hindi ba niya alam na nag-host ka sa Core TV? Alam niya, pero hindi pa siya nakatry na nanood. Kasi bago lang yung boss ko ngayon. So, Mrs. Min, hi boss. Thanks for watching Wake Up Ilocos also. Okay? Ayan. Teka lang, may habol pa ako. Maraming salamat po pala sa Javier family. And hi to Papa Bong and Mama Weng of Sweet and Spicy. Ayan. And hi to Ate Gina and Kuya Richard also nag-ihawan sa kawayan. To Mayor Carlos Asuncion and Tita Flora, Tita Ruby, Tita Ching, sino pa ba? Tita Gina, lahat ng mga nag-ballroom dito sa Bigan. Hello po sa inyong lahat. At Tita Aida, hi po. Okay. And thank you so much din po sa Hidden Garden para sa ating napakagandang set. You never fail to beautify this set of ours na talagang napakaganda, napaka-green, at napaka-makulay. O, diba? Talaga lang. Gawang Flores. Oo naman, syempre, Hidden Sir Garden. Flores, Yes, napakabait ni Sir Francis. Maraming salamat po. At dyan po nagtatapos ang ating episode ngayong linggong ito. Tumutok po ulit kayo next week para sa isa na namang episode na kapupulutan po ninyo ng aral at marami pang iba. Ito po ang Wake Up Ilocos!